Ay, kayo nga pala nandyan. So isa ka ba sa mga taong may balak bumili ng Agent X Evolution or may pera na pero hindi pa makapag-decide? Well, in this video, ibabike check natin tong Agent X Evolution. So don't skip. What's up mga kasikad? Ako nga pala ang kasikad bisdak nyo na si Dan, at kung bago ka pa lang sa channel, well, welcome sa pamilyang Mai Bike. Sa first part ng video na to is that nung ni-claim natin yung Agent X Evolution sa warehouse mismo ng motion bikes concept. What's up mga kasikad? You're watching Mai Bike! So yun na nga mga kasikad, panibagong episode na naman. Panibagong opportunity na naman ang natanggap ng Mai Bike. At ngayon may pupuntan tayong isa sa mga trusted bike shops. And in this part would be, i-bike check natin tong Agent X Evolution na bigay ng Agent X Philippines with the help of Motion Bikes Concept. So without further ado, umpisa na natin. So dito muna tayo sa frame and fork ng Agent X Evolution. Ito ay model 2020. So ang frame nito mga kasikad is naka-aluminum alloy 6061. Tsaka ang kagandahan pa nito mga kasikad is cross country yung frame nito or yung discipline ng frame nito. At tsaka may scratch proof pa siya. So as you can see, ang ganda kasi itong Agent X is that parang pinag-aralan nila yung mga common mistakes ng mga beginners or newbie sa bike. So yun, baka linagyan nila ng pang scratch proof para mag-last longer din yung frame paint job. So good job sa Agent X Evolution. Mayroon siyang one bottle mount. Geometry ng kaniyang frame is really compact. What I mean by compact is that maliit yung space niya. So as you can see, maliit. And ang unique pa nito mga kasikad is that tingnan niyo yung top tube niya, mayroon siyang dalawang support. So really stiff when it comes to durability. Ito ay naka-internal cabling na rin at not smooth welding. So okay naman din as long as pumatay naman din yung kaniyang paint job. It's really good kasi glossy siya, tapos hindi siya parang pinaint lang, hindi. So it's really good quality yung paint job niya. So good job Agent X. So ang fork niya is lockout at saka tapered na rin ito. So ito yung bagong mechanism, naka-tapered. Sabi nila mas stiff at mas durable itong naka-tapered na fork. And as you can see naman mga kasikad, ang ganda ng kanyang paint job. Really good. Hindi mo akalain na budget bike ito. So last point yan sa pogi points ng Agent X Evolution. And sorry to say this but hindi ko na measure yung travel ng kanyang fork. Ang size pala nito frame na to is naka 15.5. So handlebar is alloy and mataas siya mga kasikad kasi parang wide yung size niya. So very good when it comes to stability. Good for beginners na rin ito. At saka yung grip niya mga kasikad is naka-gel type siya. So hindi siya masakit sa kamay when it comes kung mag long rides kayo. Hindi dali-dali mananumb yung kamay mo. So plus point na yan sa Agent X Evolution. As you can see naman din yung paint job ng kanyang logo which is Agent X is really good na rin. Maganda yung quality. Hindi mo akalain na budget bikes ito. Yung stem naman niya mga kasikad is positive siya. So pa-race. So kung beginner ka, bagay itong bike sa'yo kasi hindi ka naka-aggressive position, hindi sasakit yung likod mo kasi upright position ka, which is really a plus point para sa mga beginners dyan. At saka as you can see naman, short yung stem niya and yung mga spacers niya is matataas na rin. So really upright yung positions mo, kaya very good itong Agent X when it comes to pang newbie bike. So kung balak mo bumili nito, well, worth it naman din when it comes sa kanyang mga components. Yung mga budget bikes talaga ngayon is really lume-level up. Ang ganda ng kanyang components, hindi siya parang budget lang, kumbaga. Ang saddle naman ito mga kasikad is that naka Agent X and plus point kasi ang lambot talaga. Hindi ko inakala na sa price na ito is that really comfortable yung saddle niya kasi most of the budget bikes nowadays is masakit sa private part yung saddle niya sa mga contact points. So nung tinest ride ko to, really good yung feeling ko. Ang lambot, parang nakaupo ka lang sa cushion. So plus points na to sa Agent X. And sa seat tube naman niya mga kasikad is that ang ganda niya kasi mayroon siyang measurement. Hindi ko inakala kasi really good ito sa mga beginners, especially naka-quick release ito. So as you can see naman, naka-quick release siya. So kapag hiniraman ng mga kaibigan mo, they always change that para sa comfortability na rin nila. Kapag may measurement, so hindi ka na magkakaroon ng hard time na i-adjust uli kasi palatandaan yan kasi. So ang ganda po, as you can see naman din yung adjustan ng kanyang saddle is very quality po. Ngayon lang po ako nakakita ng ganyang quality na budget bikes na yung seat tube niya. So plus point po ito sa Agent X. May lalagyan pa ito ng
mudguard or fender. So plus point na rin ito kasi kapag bike to work ka or bike to school, really good kasi protektado yung uniform mo, especially kung puti yung uniform mo sa mga tubig, sa daan or mga mud. Really good and unique yung geometry ng kanyang seat stay and chain stay. Kasi as you can see, solid na solid talaga and very compact. Hindi siya madali masira. As you can see, ang ganda po. So wala akong ma-comment kasi mayroon din yung scratch proof. So alam talaga ng Agent X na kung saan yung madali ma-scratch sa frame, yung madali masira yung mga paint job. So really good kasi parang pinag-aralan talaga nila nito bago i-release sa mga market natin. And yung stem naman niya is parang 90 ata yan at saka positive pa-raise siya. And yung top cap naman niya mga kasikada is brand na Gresta. So ngayon ko lang yan narinig na Gresta. So ang kanyang shifters mga kasikada is naka Shimano non-series 3x8 setup. And ito ay may visual display. So really good kasi at least hindi siya naka-combo shifter at saka Shimano na rin, very trusted. Yung kanyang brakes naman mga kasikada isa to sa mga important weapon ng ating bikes, which is the brake. So ang brake niya mga kasikada is naka-hydraulic brakes X-Spark Diore type and mineral oil yung gamit nito. So it's really good kasi naka-hydraulics ka na. Most of the budget bikes is using X-Spark Diore type na mineral or hydraulic brakes. So maganda to kasi naka-hydraulic brakes. So ang front derailleur niya mga kasikada is naka Shimano tourney and clamp type. Okay lang yung Shimano tourney basta Shimano trusted. RD naman niya or rear derailleur is Shimano tourney of course para hindi magkaroon ng problema or incompatibility. And naka 3x8 ito mga kasikad na cogs with 11 to 28T. Although maliit yung teeth niya pero good naman ito sa mga daily commutes. And ang kagandahan pa nito mga kasikada plus point is that mayroon siyang RD protector. Yung cogs niya is naka generic and 11 to 28 yun nga yung sinabi ko at saka naka thread type pa ito which is yung old mechanism. Pero yung performance naman po is just the same. Ang crankshaft naman nito mga kasikada is naka 3x8. So ang ganda na rin kasi really pang MTB. At yun na nga naka square taper pa ito which is good naman. And yung material ng kanyang crankshaft mga kasikada is alloy aluminum. So really lightweight when it comes to long rides. Ang pedal naman nito mga kasikada is naka Yonghua and plastic pa ito. Ang brakes naman nito mga kasikada is naka X-Spark with a rotors of 160. Ang hubs naman nito mga kasikada is naka generic and naka thread type pa to and quick release na rin ito. So ang tires nito mga kasikada is branded na Kenda and itong Kenda is really trusted. Valve niya is naka Schrader. So really good kasi parang pangsakyanan yung pangkotse. And yung rims naman niya is panalong-panalo kasi mayroon siyang reflectors. Yung size ng gulong nito is naka 29er. So ito yung pinakamalaki and yung knobs ng kanyang tires naman is that naka aggressive type or yung pang trail kasi as you can see yung knobs niya malalaki talaga. Agent X Evolution for beginners. Ang ganda po talaga, may recommend ko ito kasi yung paint job pa lang, yung looks, aesthetic niya, yung parts niya is really decent when it comes to budget bikes. Also sa mga beginners na rin, kaya kung gusto niyo umorder nito, available po ito sa Motion Bikes Concept with an Cebu SRP na 12,000 pesos. And this video is sponsored by Agent X Philippines with the help of Motion Bikes Concept. And sa next part ng video na to mga kasikada is that itetest ride natin itong Agent X Evolution. So ngayon mga kasikad is i-test ride natin tong Agent X Evolution. Punta muna tayo sa mga kapadyak natin dyan sa may USJR. So ito mga kapadyak is papunta tayo sa may carbon dito kasi nandun yung mga kapadyak natin. So yun, always follow traffic rules. Kahit mga bisikleta lang tayo, we must follow traffic rules pa rin for our safety na rin.
naninibago yung katawan ko kasi galing ako sa road bike. Yun, parang hahagip ako ng hangin kasi road bike talaga ako. So yun, dito is yung USJR ito, yung mga kasikad nga pala. So yun nga mga kasikad, I think magpapa-align na lang tayo doon sa banda doon kasi nga ang mahal dito. So kaya asa ang kuan dire, asa indira ba atong lalaki nga tig-align pod Ramil dira. So yun nga mga kasikad, pupunta natin yung nag-align din dito. Ate, asa si Ramil? Basta makadisturb ko ta. Sige. Sa ilang kuan toilets. Sa motion. Punta natin si Sir Romel. Dito daw siya. Na hindi tayo maka-istorbo kasi natutulog pa daw. Oh no! Well, kailangan din naman natin i-align ito para iwas gas-gas yung bike natin, tsaka condition na rin yung bike. Balik na lang tayo dito sa location nila. Natutulog pa yung mag-align kasi doon nang mahal kasi. So next time balik na lang mister. And shoutout muna tayo mga kasikad, isa to sa mga important parts or important ritual ng ating mga videos. So shoutout ni John Louis Anyosa. So John Dominic Jardine, shoutout sa iyo. So salamat sa patuloy niyo na pagsuporta sa channel natin. Shoutout kay Kuis Ang. So yan, idol ko yan. So subscribe kayo sa kanya guys. Isa din yan sa mga cycling vlogger dito sa Pinas. So shoutout ni Mar Bailado. So yun nga mga kasikad, batchmate ko yan, schoolmate ko din yan sa Colegio de la Inmaculada Concepcion, Cebu City. And syempre kay insan ko na si Jabbar Sabdullah. So Jabbar Sabdullah, salamat po sa patuloy mo na suporta sa channel natin. Natatandaan ko pa since 500 subscribers, isa ka sa mga supporters ng channel na to. So maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa channel natin. At sa gustong magpa-shoutout, comment down below lang sa comment section natin. And again, this is Dan, your Kasikad Bisdak. See you in the next videos. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad.